case of water Kain landing, tayo, removal and guys. bringing of life Ayan. vessels outside In-flight the meal. is a criminal offense Gutom and kami. punishable by law. By the way, good afternoon. Mga binibini, ginang apple na kami, sa loob lamang ng inang sandali ay lalapag na tayo sa ating destinasyon. Mangyari po lamang na ituloy ang inyong mga upuan. Just landed, guys. Ayun. Maulan ang panahon dito sa sa Tiklan. Mami, paano mo baggage area? Land transfer, papuntang hotel. Ayan, speedboat daw, guys. Ang pang-transfer na sa pinaka-isla after nung bus from airport. Kaya ba? Oh, bye. Aray ko. Ito siya si Axel. Pusit na pusit sa porter yun. Bakit? Naglag siya sa dami. Ayaw. Nag-swimming yung iPad niya. Brand yung iPad niya. Oh my gosh. Ay, pati yan na dito. Pagpangka, talong ka dyan, okay, papasan. Gago yun. Hindi siya pinasan, naglag siya. Pumunta sa ilalim ng bangka yung iPad niya. Napay. Sira. Para tayo, laglag ka. Para tayo lasing dito, guys. Konti na lang, nasa tubig ka na. Grabe, kahilo. Sige, patalonin mo yung sana. Okay. Iba-ibang pala siya. Tourist something. Dito na tayo, Dito na. Nakakahilo kasi pag likod na ay kabayo. O, yan, sinasabi ko sa'yo. Kanya-kanyang bangka din pala yung mga travel and tours dito. Ganyan eh. Kahoy na kahoy. Ganito. Wala pang ganito. Develop. May katig pa yung sa inyo dati. Bago ba yung yan? Ayan, medyo nakakahilo. Yung alon. Lalo na doon sa yung lakaran doon. Parang pathway. So. Parang kang lasing doon ang naglalakad. Hindi ko alam kung ganito talaga papupunta ng Boracay. That's the first time ko. Ganito ba? Ganito talaga. Pwede na siya. Rega. Ayun, punta na kami sa room namin, guys. Villa de Oro, yung accommodation namin. Ayan, beachfront lang siya. Kaya maganda. Ayan. We're here na, guys, sa room namin. So, ayan, very simple lang yung accommodation namin. As I've told you before na econo lang tong namin, itong Boracay trip namin. 'Di ba? Kasi hindi ko pa afford yung mga pag-check-in sa mga mamahaling hotel. And nasasayangan kasi ako, guys, sa mga ganong presyo. Although kung afford mo naman, why not, 'di ba? And ako nga hindi ko afford. So, magtiyaga tayo dito sa sa simple lang muna, sa maliit. Pero anyway, hindi naman importante sa akin yung basta ang mahalaga is may matulugan. Ay, tapos ang ganda kasi andyan lang yung yung beach. Paglabas mo dito para sa building na to is konting lakad lang. Tapos may kasi to may parang isang compound. Ayun, tapos yung harap niya is restaurant. And then papasok puro building, parang apartment type na na building 'yun. Tapos ayun, may mga rooms. Pero yung tapat talaga niya mismo is beach na.
So, maganda. Hindi ka na maglalakad pa ng bonggang-bonggang layo. So, yeah. And then, si Daddy nag-ano na lang siya. Nag-yoyosi. Kanina pa yun. Sige, na yun. Diyos ko, akala mo. Parang, nung naglalaway na. Not literally, Pero, yun nga. So, ayun. Today lang ako nag-vlog, guys. As in, ngayon lang talaga. Ilang araw akong walang vlog. Ayun na siya. Malayo. Ito pa. Ito yung dating ito namin. Dito kayo nag-check-in. Okay na akong poste po. Nagkaroon lang ako. Nagaling din pala sila dito. Yung dati pinag-check-in na nila before Pero ito sa harap yung namin. Wala pa tong looban na to. Oo nga. Ayun, sabi ko nga parang may compound siya. Looban na Napunta mo na sa front? Hindi po. Sa UC area. Sige, so, yun. Hindi na ako nag-vlog kanina, guys, nung papunta kami. Nasa airport kami. Kasi nagsagot ako ng mga messages. Sabi ko, para maubos siya. And habang nag-enjoy ako dito sa Boracay is, di ba, ready na yung mga ipapaship tomorrow. So, yun. Ayan. Lahad-lahad na tayo. Labas tayo. Yan, pahinga muna tayo. Grabe pala. Kaling umuli ano. Buong kalupaan. Kalupaan. Hindi, okay lang din kasi din pala. Tawag dito, ang hirap kasi yung after nung sa airport, may van transfer papuntang tawag doon, port. And then, ayun nga, mag-ano pa kayo, magla-lancha kayo. Hindi lancha, anong tawag doon? Speedboat. Speedboat. Tapos after speedboat, yung naman, mga sasakyan ulit para yung provided naman ng ng accommodation nyo. So, bale, nakakapagod siya. Hindi siya pwede pa sa mga may babies. Yun. So, balak pa naman namin next year, pag outing namin is Boracay. Pero mukhang hindi po pwede yung ganito. Sa mga oo, sa mga may bata. So, yun. Tapos may agad kami mamaya, guys. Free dinner buffet. Ayan, sa Subo Restaurant. Parang promotional siya. Ayan, complimentary buffet. Boracay. And get a chance to receive a free accommodation for 3 days and 2 nights for 4 person at Astoria currently. So, ayun. May complimentary. Na agad tayo. Fudang. Para mamaya. For 2. Yun. O, diba? Nakatulog. Sobrang pagod sa biyahe. Ayun, tingnan muna natin sa labas, guys. Ayan, para lang siyang apartment type tong accommodation namin. Ito yung hallway. Silip lang tayo dito. Ayan, alas 6 na pero maliwanag pa rin. Ayan. Ayan na agad yung yung beach. So, yan, para itong isang compound. May mga ibang accommodation pa. Meron doon parang mga kubo or kabana ba? Tawag dyan. Ganun. Ayan, sa unahan. Ito medyo shala dito Yun ang mataas na building Ayan, medyo shala na hotel. Pero dito mga sapat lang. Ayan, pero okay na. Tutulugan lang naman Oops, labo. So, mahaba yan. Hanggang doon. Ayan. Ay, ano pala. Sorry. Galing pala kasi sa malamig. So, yeah. Baba tayo mamaya. I mean, labas tayo. Claim natin yung free buffet. Ayun, balik muna ako sa kwarto. Mag-freshen up na muna ako. At naglalangis na ako ng todo-todo. Magpapagising siya sa akin ng sorry, maingay. 6:30 daw. Sobrang napagod sa kakabuhat doon. Bagay namin. Ay, pinag-isa ko na lang kasi yung namin guys, tag 7 kilos lang kami. Pinag-isa ko na lang para wala kami bit-bitin sa na hand carry pa. So, nag-add na lang ako. Yan. Bakit po ng tubig? Kayo lang, bakit nawala ng tubig? Hello? Dito meron. Ng tubig Dala-dala ko talaga yung chia seed, guys. So, ayun, by the way,
Umiinom pala ako nito. Pang 4th day ko na ata ngayon. So, super ganda niya kasi hindi ako nakakaramdam ng cravings or gutom talaga. Tapos, ano pa siya, natural talaga yung pagdadayet mo, diba? So, ayan na lang siya. Kapit na maubos. Tapos, yung mga essentials natin, syempre, yung red tomato serum, yung under arm whitening cream ko. Yung favorite ko na siya sa gabi. Ang lamig kasi sa kilikili. Tapos, ano pa? Ayan pa bang anik-anik. Sorry. Maingay ang TV. Laters na lang. Ayan, dito daw din sila nag-check-in nung nag-work pa siya dati. Doon. Ayan, ito yung bukana, guys, nung Villa de Oro. May kainan din dito. One garlic butter and one can Hangin na sarap. Uy, fresh. Lalaki yung seafood. Ano? To the left daw tayo. Excuse me. Sarap. Ang galing oh. Ginagawa lang pala nila yan dati. Mga locals. Punta natin mamaya. Puntahan muna natin. Galing oh. Gawa lang nila. Tapos lalagyan ng kandila. Halika na di! Dinner muna tayo. Ha? Cellphone mo mawala mo ah. Yan. Villa de Oro de Boracay, guys. Villa de Oro, Boracay yan pala. Walang de. Doon nga. Ayan o, dala ko yung stub namin. Ito, La Carmela. Katabi lang pala natin La Carmela de Boracay. We're here na guys sa Astoria, current. Oh, first time. Siya, second time. time set, second naka-check in sa inyo. Doon din. Oh. Wow. Buffet kong buffet nga. Ang saya. Ay, okay lang. Thank you. Favorite mo diyo, beef stew. Ah, diba? Free buffet. Oh, yan. Beef. Beef what? Beef stew. Ito. Fish fillet. Ah, dito tayo sa fish. And, Pag dito? Sayote. Yeah. Balik na kami, guys. Ayun. Medyo, nagkaroon ng business transaction doon sa, sa pinuntahan namin. Pero, ayun, ang saya-saya! Diba? Ang saya. So, anyway, hindi ko alam kung anong gagawin namin ni Daddy. After nito. Mamaya pa ba? Oo, parang konti nga yung tao dito ngayon. Pero maganda kasi hindi siya hindi siya crowded, hindi siya maingay, yung ganun. So, okay na mag-relax talaga. Kaya gusto mo Ito dapat ginagawa namin eh. Hindi yung rarambulan. Kasi galing kami sa away, guys. Muntik na nga itong hindi makasama eh. Pero, anyway. Punta tayo sa na-stayan namin.